Anong background ko? Ano ba yan? Mega love shout out Krikita Miran. Palike po ng ating video, kaibigan. Krikita Miran BGM. ECGL Bigadugado absent. Thank you for coming. Welcome to my live stream. Ngopi Bosco. Selamat siang from ACG. Thumbs up friend. Pati isa pa lang yung ating like. Pero okay lang yan, okay lang yan. Good morning host from Mr. Lifestyle. Thank you po. Thank you for coming.
May jacket na po yan. Ma'am Esther. Esther Lifestyle. Drop lang po ng link. Salamat po, host. No problem po, no problem. Baba po ng link para pagkatapos yan may mapalitan natin yung nakapin. Yun, thank you din po. Nicole Plantita. Miguel shout out po. Thumbs up post. Miguel shout out. Thank you po. Thank you for coming. Ten po ako nag-exit sa inyo kagabi, ma'am. Nicole Plantita. Dalawa po yung dumikit sa akin, ma'am Nicole Plantita. Bababa po kayo ng link. Nag-aayos lang po tayo ng ating ating pang giveaway. Big love shout out kaibigan Canada Vlog. Thank you for coming. Lagkaon Vlog, thumbs up. Red Team Cards Movie Time. Okay, may moderator na po. May galab shout out po sa lahat. At sa inyo host. Salamat host. No problem po, no problem. Ma'am Nicole Plantita. Hello host from Canada Vlog. Maganda bags. May galab shout out. Host, pwede ba link? Opo, sige, pwede po. Cricket Amiran BGM na ito. Nasa harang. Isa. Inabusis. May na ba? Like number 464. Harang lang kaibigan, nasa harang. Isa pa lang, isa. Miller Ricanya, may galab shoutout po. Ate Miller Ricanya. May moderator na po yan. Dami na utang ko, idol. Bawi-bawi sa sunod. No problem. Wala problema yan. Kabsat Gold. Morning po sir host from Lagkaon Vlog. Palablab padikit. Meron po entry sa raffle yan. Magbakas lang po. Opo, may pa-entry po yan. May pa-entry. Si Ma'am Nicole Plantita may pa-entry po yan. Nung last na pagpunta ko sa live niya, may pa-entry dun. Tapos kagabi, may pa-entry pa rin. Mapaggalang umaga kaibigan from MT Play. Secret TV Vlog. Dan Pin. Manood pa, katulad ng gagawin ko mga kaibigan ha. Pakipanood po katulad ng gagawin ko ate ka lang po.
Yan, kaibigan, yung Cricket Amiran BGM. Una pa lang yan, una. Ito, pangalawa, oh. Harang ulit. Malayo yata yung aking monitor, ah. Like number 8, kaibigan, oh. Nasa harang kay Bruce Lee. Nakabell all na yan, kaibigan, ah. Teka, hindi nyo makita yung ano. Shirt lang ba yun? Kaibigan, Cricket Amiran. Pangatlo, Cricket Amiran, pangatlo. Shirt lang pala to. Oh, like number 10. Dan sa nakapin. Oh, shirt nga lang pala, shirt lang. Pang-apat, kaibigan, Cricket Amiran, oh, pang-apat. Like number 11. Pang-5, kaibigan, Cricket Amiran, oh. Hindi pa nakasubscribe to, oh. Ayan, oh, kulay puti pa. Like number 12. Subscribe and bell all. Sa mga magbababa po ng link, habaan po natin yung ating mga 5 minutes pababa or 10 minutes pababa ang i-drop nyo na link para may pumasok po sa inyong WH. WH ang kailangan eh. Mas kailangan natin yung WH. Next na nakapin. Next. Tapos na po ba kayo sa nakapin? Pag may ipin po ako, puntahan nyo na po. Dahil pag naayudahan ko po ng 5, pag naayudahan ko po ng 5 legit po na banana, papalitan ko na po yung nakapin. Susunod ko na po yung nagbaba ng leg. Sunod-sunod po yan. Sunod-sunod. Kung sino po ang first honor, second honor, third honor, basta sunod-sunod po yan. Wala pong kakaligtaan dyan. Ma'am Rian Channel, mega love shoutout. Good morning. Basta pag pinin ko po or nagbaba ng link, puntahan nyo na po. At yung kasunod niya pong nagbaba, yun din po ang ipipin ko agad pag naayudahan ko na ng 5. Esther Lifestyle po tayo, Esther Lifestyle. Sunod po dyan, Nicole Plantita, ha. Ibaba mong kaibigan, Esther Lifestyle. Ibaba mong video. Itong mahaba yung kakao eh. Ito, pwede itong ang Lydia's Garden. 7 minutes and 41 seconds. Ito yung panunuorin ko, kaibigan. Lydia's Garden. Itong panunuorin ko, ah. Subscribe, bell all. Like number 5. O, nandito pa ako sa Lydia's Garden. Pangalawa, kaibigan, pangalawa. Yan, kulay puti pa yung subscription. Subscribe ko na po, bell all. Ayan po, bell all na, oh. Malayo yung aking monitor. Tapos puntahan ko ulit yung yung Lydia's Garden. Okay po, host. Yan ang ibaba mo. Sa susunod, pag pupunta ka sa live stream, kahit saan live stream, wag mong ibababa yung ito. Wag mong ibababa yan. Kasi pag yan ang binaba mo, isusubscribe ka lang nila, subscribe, tapos babalik na ulit sa live stream ng pinuntahan mo, live stream ko. Magandang ibaba mo yung link para may mapunta sa yung WH. Hindi lang subscribe,
Kasi pag hindi nanood, baka hindi rin naman pumasok, malagas lang din. Siyempre hindi makakapag-comment. Ibaba mo yung ano, yung may mapanood sila para may WH na pumasok sa iyo. O, nandito ko sa Lydia's Garden. Pangatlo po, pangatlo. Legit po na ba na ng aking ibinibigay? Tigi-isa pong account yan, tigi-isang account. Pang-apat po, pang-apat. Subscribe, bell all. Yan, para po, alam niyo po na pinapanood ko po kayo, lahat ng binibigyan ko ng ayuda. Lahat po legit na pinapanood ng iba-ibang account. Bawat isang cellphone po, isang account niyan. Kaya tigi-isang account po yan. Kaya legit po napapasok yan sa WH. Subscribe, like, views. Papasok po lahat yan. Panglima po, panglima. Panglima, kaibigan. Esther's Lifestyle. Okay mo. Ano yung makukunin mo? Oh, pang 5 po. Oh. Like number 8 na. 5 lang po yan. 5. Diba ako nga yung ano. Medyo malayo. Para hindi niyo po nakikita masyado eh. Para legit po na nakikita nyo na kayo po ang piniplay ko. Thumbs up. Ate Pidile sa Bea. Next po ah. Next po, Nicole Plantita. Mga chani, nandyan? Ito pala isa oh. Oh. Nag-live shoutout sa poor viewers. Langkaong Vlog, may galap shoutout po. Salamat po host, no problem po. Ma'am Rian Channel, thank you very much po. Second harang from Pidili sa Bea. Ang Tawad Channel, good morning host. May galap shoutout po sa lahat from Langkaong Vlog. Rian Channel, salamat po from Esther Lifestyle. Cricket Tamiran BGM, nag-drop ulit ng link. Yun, nakita ko Pugi host.
Pamplay ko po kasi to, pamplay. Sige, sige, ano po. Nicole Plantita Dan from Ren Channel. Pidili Sabea, hello my friend, good morning. Okay lang po yung ano, yung audio. Yung boses natin. Boa Noit amigo from Cicero, Rookie Sausa Sausa. Welcome Mr. Lifestyle. Okay lang host from Ate Pidili Sabea. Okay lang po. Thank you po, thank you po. Si Zero Rookie, drop the link. Okay lang po, makapasalamit. Makapasalamit sa sounds mo host. Agsalakan na, agsalakan. Ong Tawa Channel, good morning din po. Na aking nadarama. To the BEM. Yes my friend, si Zero Sausa. Good morning. Here in Philippines. Si Zero Sausa is from what country? What country you, my friend? Si Zero Sausa? Brazil. Yeah, I know, Brazil. Ate Miller kanya, nag-drop din ng link. Tapos na po, Oyster Lifestyle. Ito harang na harang, oh. Iba na pala, iba. Sa susunod po, Oyster Lifestyle, ibaba mo yung may mapapanood na link. Yung may mapapanood sila para may pumasok sa yung WH. Sa nakapin po tayo, Nicole Plantita. Kasunod ko na po siya dyan. Nicole Plantita, oh. Ma'am Nicole Plantita. Di ba nakasubscribe o kulay red pa? Like number 25 po. Yan, tapos na po, Ma'am Esther Lifestyle. Nicole Plantita po. Pangalawa pong giveaway, legit banana. Ayan po, hindi pa po nakasubscribe, oh. Bell all po, like number 26. Iyo Moro no Brazil from Sicily. Yes, my friend, I know you. You're from Brazil. Opo host from Easter Lifestyle. Thank you ma'am, no problem po. Si-share ko lang po yung ano. Pag nag-live stream po kasi ako, gusto ko yung nagsi-share ng magandang ano, yung tama. Yung nararapat. Kasi pag yun pang binaba mo, yung bahay nyo lang po. So subscribe ka lang noon, tapos babalik na ulit sa live stream ng pinuntahan. Walang papasok sa yung WH. Papasok lang sa iyo subscribe at saka bell all. Walang views, walang WH.
14 minutes po, 14 minutes ang kay Ma'am Nicole Plantita, tatapusin ko po yan. Walang skip po dyan, walang skip ads. Tatapusin ko po yung 14 minutes na yan. Hindi ko po yan i-skip. Hindi po ako yung live streamer na hanggang 3 minutes lang ang pinapanood. Ako gusto ko po, pag sumuporta o mag-ayuda, puno, full support. Pangatlo po, Ma'am Nicole Plantita, pangatlo. Like number 27. Yun ang dapat. Galing host. Yes po ma'am, mula umpisa nung nagla-live stream ako, ganyan po ang gawain ko. Pang-apat to, pang-apat. Ma'am Millery kanya, antay-antay lang po saglit. Mamaya ipipin ko po kayo pagkatapos nito, ang kasunod na po yung kasunod nagbaba ng link. Like 28, nakasubscribe na po to Ma'am Nicole Plantita. Panglima po, Nicole Plantita, hindi pa po nakasubscribe. Like number 30, ay 29. 25, 26, 27, 28, 29. Next po ako sa nakapin Next po ang pin. Next. Nicole Plantita. Sunod po, Millery kanya. Premier po itong kay Ma'am Millery kanya. Madali lang po itong tamsapan. Ang gawin nyo po dito, mag-comment kayo dun sa live chat. Tapos comment din po kayo sa baba. Na-waiting kayo. Good morning sir, from Marlene Joy Akop. Yun, may galab shoutout my friend, Marlene. Galing to kay Master Chito Luto Vlog. Nicole Plantita from Ungtawa, may galab shoutout. Wait lang kaibigan Sino ba yun? Maganda bag. Ba yun, maganda bag. Sino yun? Marlene Joy Akop. Ito po yung ating ano ngayon. Yung ating best hearing. Ganun po
Milirikan niya po tayo. Premier lang. Premier. Thank you po, Ma'am Milirikan niya. Newton Production. Thank you for coming. Thumbs up from Crystal Variety Vlog. Pidili Sabia. Okay lang po, ma'am. Si Zero Rookie. Hashtag si Zero sa Untawa. Thank you, my friend. Crystal Variety Vlog. Ads. Newton Production. Good morning, my friend. Good morning to, my friend. Ma'am Rian Channel. Thank you po. Plantita Danseo. From Esther Lifestyle. La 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 la. Thank you po, ma'am. Pidili Sabia. Harang mo, Ma'am Nicole Plantito. Harang. Tuwa Channel, Crystal Variety. Hello, morning. Ayan po, Ma'am Nicole Plantita. No skip po yan, no skip. Tapos kung tapos po ako pag nag-ayuda. Lima po, 5. Lima po, 5. Crystal Variety. Hello, morning. Danson Cabinhouse from Esther Lifestyle. Yun, thank you po. Please like po, may paki-like po ng ating live stream. Salamat. Ati amigo, obrigado. Thank you, my friend. This is my friend. Tawa Channel, done to you from Ati Millericania. Medyo mahaba-haba itong kay kay Ma'am Nicole Plantita, 14 minutes and 31 seconds. Kailangan natin tapusin yan. Basta po lahat po mapipin yan, lahat po may pipin. Nagbabakrid naman po ako, bakrid yan. RCG Mami Line. Nag-love shout out. RCG Mami Line. Ito Sukarang, nag-love shout out. Thank you, kabisat. Thank you, ma'am. Agyamanak, ma'am. Pidili Sabia. Ilocana ka gayam. Good morning, my friend. Anong natin Ate Jasmine shirt dress? Ito sa akin, oh. Ate Jasmine. Thank you, ma'am. Milurikanya. 100% like. Love. Tunying. RCG Mami Line. RCG Mami Line. Yun. Calling attention of Untawa Channel. Thank you, ma'am. Ren Channel. Dan Harang Host morning from Kabsat RCG Mami Line.
Good morning to. Ong tawa, hello. Yes, sos. Lumaki ko sa Isabela eh. Ay, Isabela. Saan po ba kayo ngayon, ma'am? Kala ko hindi kayo Ilocano eh. Pangasinan ako yung Pangasinan. Palablab sa premiere ko, my friend. Sige po ate, baba. Ay, ito pala yun. 6556 last 2. 7887 last 2. Seven eight 6578 67 sa akin 67 last 2 6790 sa akin 6790 Crystal Variety Vlog, thank you very much. Yo, matatapos na po. Matatapos na. Malapit na. Malapit na matapos, oh. Okay yan, friend. Karga sa guide ko. Sige po, Ate Jasmine. Ano sa akin? 91219 90590 67 367 467. Hearing number 129105. Meron lang akong special hope to win ngayon. Ay, okay. Yan o, please subscribe na sa aking kaibigan, Kabsat, RCG Mamilin. Gusto mo ba makadami arat na? Pakituso Kalimbang, Anlilapagan, Dikitan, Ayudahan Daily, 9:30 PM. Panggabi po ang aking kanyang live stream. PH Kingate 30 Ayuda and more. Sabago, play win WH all. Welcome RCG Mamilin. Please subscribe. Ang tuwa, may galab shout out from Jasmine. Yan, harang na po, oh. Harang na, Ma'am Nicole Plantita. Full watch po yan, full watch. 5 full watch, oh. Nandito pa po, oh. Malapit na rin. Malapit na rin po, oh. Agyaman na, Kabsat. No problem. Agyaman na, Mot. Nang RCG Mamilin. Agyaman na, Mot. Like mo tayo live stream ko. Nagsisimula na uli ako mag live stream. Kabsat RCG. Shoutout sa 15 viewers. Mega love shoutout. Aman Group Doa. Hello, friend. I'll give you moderator, my friend. Aman is from Indonesia. Aman Group Dawa is very supportive friend in YouTube world. Please subscribe. Drop your link. Good morning, friend. Drop your link. You have a moderator, my friend. Everyday ka na live, Kabsat. Hindi naman. May pagminsan. May adabaot. No, minsan, nagdiretso mo. Basta 9 AM ti oras ko. My friend, naghihintay na ako sa sahod ko. May pamasko na tayo. Yun, very good. Good news yan, good news. Oh, basta may time, live lang, Kabsan. Oo nga, kasi bumaba dati yung WH ko, tapos yung subscriber, hindi, na-stuck kaya yun sa sa 3,000 meron? 3,000
3-2 or 3-3 na stock. Thank you sa support. No problem, Ate Jasmine. Tapos na po. Nicole Plantita, tapos na po. 14 minutes. Eto, nasa iba na oh. Lipat ko na. Eto, nasa harang na po. Nasa iba na palang live stream. Next ko po yan namin lirika niya. Basta bababa lang po yan yung link o habang Ate Terimix, thank you for coming. Hello Katunying, morning. Basta pag may nagbaba mo ng link, puntahan nyo na po. Tapos magbakas po kayo ng naaayon sa comment sa video niya, yung magandang Bijiminay Vlog. Thank you very much. Happy Sunday Igan and all from Bijiminay. Harang from Tere in Hong Kong. Magbakas lang po kayo ng naaayon sa pinanood yung video at sure, babalikan po kayo. Promise. Ito, malapit na matapos oh. Yung kay Nicole Plantita. Tere in Hong Kong. Morning my friend from Ang Tuwa Channel. Like number 30 from Ate Tere in Hong Kong. Nasarang pa man hoy. Dan thumbs up noy from Anay Papi Mix Vlog. Dan Ang Tuwa Channel. This channel. Yes, thank you my friend. Balik to Igan. Ang taas na ng subscriber mo. Na-stuck nga yun Igan eh. Kasi tagal akong di nag-live stream. Gawa sa ating mga basher. Pero ngayon, nawala na yung ano ko. Napag-isip-isip ko na basher lang pala yan. Bayaan ko lang pala yan. Mga inggit lang pala yung mga yun. Kaya, ano yata ako na-stop yata ako ng pagla-live stream at saka pag-YT ng mga 5 months siguro, 5 months. Pero nag-update lang ako. Marami nagsabi sa akin na kaibigan natin, bayaan mo lang yan kasi mga walang magawa sa buhay, inggit lang yan sa'yo. Ayun, tinuloy ko na uli. Kusa naman nataas yung sub ko. Kaso hirap ako sa WH. Mag-silent ka kasi Igan. No, ang trabaho, busy, no, ang ka-busy, silent ka. Yan mo lang kabsat. Oo nga, kabsat CJ. Nayaan ko lang. Nawala na rin. Tsaka pag bumalik sila ngayon sa akin live stream, yung mga baser ko, welcome sila sa akin. Kasi sabi ng mga malalaking channel na pinanood ko mula nang nag-live. Mas maganda nga yung may baser eh. Tataas ang ang WH mo, tataas ang subscriber mo. Hanggat wala kang ginagawang pangit, di ka walang ginawang masama, patuloy mo lang. Kaya yun. Lalo na sino nga ba tong motovlog? Yan mo yung basher Igan, tuloy lang. Ibig sabihin, sikat ka na. Oo nga eh. Sikat na daw. Pasilip lang muna ka manoy. Sige manay Papi Migs. Thank you very much. Aman, thank you my friend for your support. Tapusin ko lang to kay Ma'am Nicole isa para 5 nang itamsak ko kay Ma'am Milerican niya. Ako nga dami ko thumbs down. Okay lang, kasama yan. Oo nga. Yun ang buzzer my friend, love ko siya. Ngayon okay na, tinatawanan ko na lang. No problem na sa akin yan. Pasok. Okay? Ma'am Milerican niya oh. Nakasubscribe na, Ma'am Milerican niya. Nandiyan ka pa ba? O yan na oh. Like number 26. Notify me. One, isa. Pangalawa oh. Di pa nakasubscribe. Ma'am Milerican niya. Subscribe, bell all, like number 27. And notify me.
Pangatlo po, Ate Miller kanya. Ma'am Miller kanya, Premier. Yes, aman-aman. Support my Premier. Isunod ko muna yung Premier ni Ate ano ha. Ate Jasmine. Sunod, RCD Lane. Like number 28. Teka lang kapsat ha, di Gemini. Di ko binabasa yan. Like number 29, Ate Miller kanya. Like number 30. Di pa nakasubscribe oh. Bell on, ay like number 31 na oh. May nag-like na isa. Notify me. Next po, next. Tambay lang Mika Tunying. AG, tagal na din nakadalo dito. Tagal na rin di nakadalo dito. Okay lang po. Isama po kasi alaga mong aso igan para hindi nag-ingay. Di may tao kasi may tao. Wala kasi tayong mini studio. Pag sumahod tayo, papagawa tayo ng mini studio para kulong siya. Para pag nagla-live stream kahit maingay sa labas, lalo na dito may mga tambay. Basta may nakatambay dyan. Dito lang oh, malapit lang. Pintuan kasi yan eh. Hindi natin maiwasan na hindi mag-ingay. Bakrid lang ako. Ano yung kulay ng kape? Nung ano? Milirica niya Premier. Cricket Tamiran, Milirica niya. Wait a minute my friend, si Zero. Ay, iyan ko lang to si ano. Premier lang naman to, Premier. Tamsakan ko lang. Ate Jasmine. Nasaan ba yung Ate Jasmine? Bakrid lang ako Ate Jasmine ha. Premier. Pidile sabiya pala. Di isingit ko lang to Premier. Ryan Channel. Pidile sabiya. Ito ba yung ano? Ate Jasmine, Ryan Channel, sunod po kita. Itamsakan lang natin tong ano Premier. Premier lang, malapit. Madali lang to, madali. Nasaan ni Ate Jasmine? Ito po ba yun? Tingnan ko ha. O yun nga, Premier. Ate Jasmine oh. Salamat tos. Upo bukas lang, mamaya na ako manukli. Legit po yan, nagsusukli po yan. Si ano, lahat naman po kayo nagsusukli. Kasi kilala ko na po kayo lahat. Like number 31, Ate Jasmine oh. Kasi madaling pag Premier, tatamsakan ko lang, thumbs up, tapos balik na ako. Tapos yung may upload, video upload na i-upload na kahapon o ngayon, papanoorin ko po lahat yan. Pangalawa, Ate Jasmine oh. Di pa nakasubscribe Ate Jasmine oh. Bell all, like number 32. Ayan oh, bell all na. Ito sa bandang Dotoro dito. Pangatlo po Ate Jasmine. Hindi na ako magbabakas ha. May nakasubscribe na yan oh. Ito like, hindi pa naka-like. Like number 34. May nag-like na isa. Notify me. Pang-apat, Ate Jasmine, pang-apat.
Like number 34, bell all na rin, oh. Panglima, Ate Jasmine, oh. Eto, hindi pa ito nakasubscribe, sigurado. Oh, sabi na, hindi pa nakasubscribe, eh. Ay, thank you, my friend. May pamasko na ako. Okay, okay. Lahat tayo, sana may pamasko. Ba, sino yun? Ba't Joey na yun? Oh, hindi pa nakasubscribe, ate, oh. Subscribe, bell all, like number 36. 36 na. Yon, palit sa nakapin, palit. Isunod-sunod natin para hindi nakakaya sa ano. Basta yung pag-premiere, isisingit natin premiere. Easter Lifestyle. Nicole Plantita, Miller kanya, tapos na. Cricket Amiran pala, Cricket Amiran. Sunod, Rian Channel. Shh. Ay, napin ko na pala to, si Cricket Amiran. Ito po, Rian Channel tayo, Rian Channel. Rian Channel po, Rian Channel. Sunod, ang Tuwa and si Zero. Tapos na yung kay Ate Jasmine. O, sunod na, Ma'am RCJ. Mami RCJ. Ma'am Rian Channel. Ilang minutes to? 12 minutes. Hindi pa nakasubscribe, oh. Ma'am Rian Channel. Ayun lang. Like number 257. Yan, oh. Like number from man-made forest going to Tarsier of Bohol. Isa. Pangalawa, Ma'am Rian Channel, oh. Up, naka-ano na. Bell all na. Like number 258. Thanks, host. No problem. Para makabawi. Panglima, ay pang-apa, ay pang-tatlo. Like ng 259. Michelle 29. Michael 29 Vlog Official. May galab shoutout. Wait lang po, wait. Jacketan ko lang. May walang jacket, eh. Dikitan lang po kayo, dikitan. Isama mo kasi alaga mong aso. Sino yung nag-delete? Chat disconnected. But mega love shoutout man ay Tita Vlog, parang idol. Hello idol, shoutout sa'yo. Sino po itong Michael 28 Vlog Official? Michael 128, morning my friend from Untawa. Ay, okay. Main. Lagyan ko ng jacket, kaibigan Michael.
Pang-apat o, Ma'am Ren channel, pang-apat. Harang, harang. Bell all na siya, bell all, oh. Dito po yung bell all, tingnan dito bell all. Like 260. Yan, walang lakad. Pang-lima, pang-lima. Harang, Ma'am Ren channel. Di pa nakasubscribe, oh. Ayan, oh. Puti pa, puti. Like 262, may nag-like na isa. Harang tamsak, my friend, from Ate Jasmine 14. Suertres. Ayan, oh. Ma'am Ren channel, nandyan ako, oh. Next po, next. May galap shoutout man na tita. May galap shoutout tao channel. Harang tamsak, my friend. Saglit lang din pala harang mo igan. Oh, may iksi na lang yung harang ko. May iksi. 4 na lang seconds. Maliban lang sa Huawei. Huawei na cellphone. Medyo pinopromote kasi yung Huawei ngayon. Kaya medyo mahaba. Pero mostly kadalasan may iksi na lang. Second. Kaya please, huwag na no-skip na po. Pag may iksi lang, no-skip ads mga kaibigan. Next na ako sa nakapin, ha. Sa'yo. Si Zero, rookie tayo. Si Zero saw tayo. From, ano yan? From Brazil. Sa gabi't araw, kawang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Kawang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Michael Vlog, paki-support naman po ang aking kababayan, Manay Tita Vlog. Hindi naman ako na-skip igan, saka segundo lang naman. Support ko na lang yan igan. Yun. Tama yan, kabsat. Para ka na rin nagpalipad. Para na rin nagpalipad yung mga nagpapaharang dyan. Para na rin bawat punta mo tapos no skip ads. Para ka na rin nagpalipad sa isang nagla-livestream. Ugaliin na po natin yan. Kaya kahit tayo di magpalipad, pag sinabing may harang, yun, thank you sa palipad mo. Ganun na lang. At least sure yun. Sure na may barya ka ng 5 cents. May galap shoutout. Myra TV Vlog. Tamsa Karang Idol. Newton Production. May galap shoutout. Larawan mo, kawang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Sa tuwina ay natatanaw. Sis Teta, may galap shout out. Puso'y tunay kang nag-iisa. Ang dibdib ko. Dikitan lang po, ma'am. Dikitan mga kaibigan. Galing kumanta ni Idol. Thank you. Kahit di po ako singer. Nais kong sa tuwina ay natatanaw. Kawang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Balikan kita, RCG Mami, don't worry.
Main ko naman to. Oh, main yan. Main rin niya yung kay Ma'am RCG. Lahat naman po main, oh. Main kay Manay Teta. Kasi kaya natututo silang main ang pinupunta sa akin. Gusto ko talaga main. Para main to main channel tayo. Yan ang maganda. Tsaka alam niyo naman, kilala naman si Tonying. Ayaw ni Tonying ng budol. Ayaw ko ng budol dito sa aking live stream. Ayaw ko magkalat dito ng ng basura. Gusto ko main to main para pag nag live stream kayo, nag-upload, magpapap up mismo sa main channel nyo, hindi sa Ninja. Newton Production, dan salamat from Ma'am Rayan Channel. Baka naman po may mga banana kayo dyan na pwede. Kulang na lang po ng yan, ng 6. Para maging 3.9 na. Ganda ng main, my friend, kung magbakas, nakabalik tayo. Oh, mas maganda yung main kasi pag nagbakas ka, babalikan mo agad sa main. Bang BMRS, Pugi Cusco. Sa kadikit na tagal na taon na rin tayo from BGMNI. Oh, matagal na kayo magkadikit na ni Ma'am RCG. Tagal ko nag-live stream na, andyan na kayo, BGMNI, tapos si Igan, nakalimutan ko si Igan. Yung isa, may na lang kasi memory, yung memory ko, yung 1 gig lang, 1 gig, yung mga memory ng ngayon, 126 na, may 64. Tingnan ko, my friend, mamaya kung meron pa ba idikit sa'yo. 6 na lang yan para maging 3.9. Kasi tapos na pala, oh. Nasa iba na, oh. Ma'am Rayan Channel. Ito ba? Ito hindi pa. Pa-help Igan ng WH. Okay, sige. No problem. May mga pamplay tayo dito. Ito pamplay ko lang to. Pamplay ko lang to. Sa mga nanghihingi ng WH, ito lang pinampi-play ko. Pero pag example na live stream ko, tinatambay ko siya. Tinatambay ko sa sarili kong live stream. Pagkatapos ko, pang-play na uli yan sa nangingi ng WH. Ito at saka ito. Kasi ito, mabilis na siya malobat. Ngayon, pag may piniplay ako ng WH, naka-charge lang to, naka-charge lang yan. Tapos ito. Pag minsan dito naman, 5 tab. Ang full pack, bang from Newton Production. 1 minute lang premiere ko, my friend. Sige, yan, ipipin ko. Pakibaba na. Ate Jasmine. Silipin nga po natin yung supportive naman yan, si Jasmine 14. Ipipin ko lang po pagkatapos ni si Sir Rookie. Lucia Imbuhol, may galab shoutout. Hi, host. Hi din po, ma'am. Good morning. Morning good. Michael 28, bababa ka lang po ng link May live stream ka po, mama. Lucia in Bohol. Yan, tama yan kaibigan, Michael 28. Para dumami yung banana mo, bababa ka lang ng link. Tapos pa yung mga nagbaba dyan, unahan mo na sila. Yan, nga po niyan.
Tapos na po, Ate Rian. Ma'am Rian. Basta magdikit ka lang, magdikit yan, idol. Yun na, premiere na po yung nakapin. May kisuyo naman po ako sa nakapin. Saglit lang naman og premiere yan. Jonax Labi, watching house. Tambayan muna natin. Saglit lang naman yan. May kisuyo po ako para kung sakaling kayo man na may premiere na inabot dito sa live stream ko, ipipin ko rin yan. Harang ulit host para sa ekonomiya. Idol, pag nag-playing ba ng WH, pwede ba main channel ko? Hindi pwede. Hindi pwede po. Mayra TV vlog. Igan, labas muna ako, day off. Muna, para makarelax. Tagal kasi di makalabas. Na COVID. Abay, ingat kaibigan. Ingat. Igan. Sige lang. Basta ipi-play kita. Sulat ko na para ano, hindi ko makalimutan. BG Minay, Igan. Yan Igan, para hindi ko na makalimutan oh. BG Minay Vlog for WH. Para di ka na makalimutan. Yun, sa nakapin po tayo. Sa nakapin, saglit lang mag-premiere yan. Yun, harang na. Ma'am Rian channel. Okay, idol, thank you. Ma'am Mayra TV vlog. Ano ba ito yung main mo? Ano ba ito yung main mo ha? Main. Dapat walang kasamang ano yan. Walang kasamang ninja. Ngayon, kung ninja mo to, dapat hindi nakalagin dito yung main account mo. Isa lang dapat po ang isa-sign in mo na main. Halimbawa, ito lang main mo, main lang yan. Kung ito yung ninja mo, pwede mong lagyan to ng kahit 7 ninja. O kaya ito, 5 ninja. Basta main lang, isa lang. Para hindi masilip ni Lola. Happy Sunday all. Bye po. Sige, Igan na. Nandito na. Igan. Nakasulat na. BJ Minay vlog for WH playing. Para hindi ko makalimutan. No problem yan. Baba lang ako. Salamat sa pa-shoutout. Happy Sunday sa lahat. Baba ka rin ng bahay mo, Jonax Labi. Para mamaya, pag natapos na yung sunod-sunod na pinipin ko na link, ibababa rin kita kahit wala ka dyan, papanuuran kita. Papanood ko sa itong mga to, 5. 5 legit yung kaibigan, o 5. Michael 28 vlog official. Yan, tapusin ko na yung nakapin ha, dahil nandiyan na yan. Mabagal po kasi ako mag-pin kasi pinapanood ko. RCG po tayo, RCG Mamilin. Sunod dyan, aman. Basta wag po kayo mag-alala, lahat po kayo maipipin, sunod-sunod lang. Dikit. May live ka po Ma'am Lucia in Buhula. Huwag ka pong mangisda, ma'am. Huwag ka pupunta sa live stream kung may live po kayo. Bigi-bigi lang, kaibigan.
Pipilitin bang sa ating dalawa? Junax Labi, may galap siya tato. Double na. Dahil di mapalagay. Tapos na pala to eh. Kung di rin tayo sa huli, umibig pang muli. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Okay, kaibigan. One channel, OTW for you from Bang BMRS. Thank you, my friend. Parang idol. Magdikit-dikit ka na lang, kaibigan. Michael 28 Vlog, huwag kang magpaharang ng paharang. Kasi once na lang pumasok ka na sa akin live stream at hindi ka nag-skip ads, yung dalawang ads na yun, pag hindi mo in-skip ads yan, automatic na yan, kaibigan. Automatic na yan. Dire-diretso na yung ads mo. Dire-diretso na yung ads. Huwag ka na magpaharang. Magdikit ka na lang. Tapos pagbalik mo, pag may ads, skip mo na. Basta sa una lang, huwag kayong mag-i-skip ng ads. Yung unang pasok natin, huwag kayong mag-i-skip. Newton Production. Yun, mega love shoutout. Thank you. Thank you sa pagbaba ng link. Tapos na po, Ma'am Ren Channel. Ay, vlog ka! Nasa ads na po, Ma'am Ren Channel. Hello friend watching from Minden Channel. Thank you my friend, Minden. RCG Mamilin. Thank you my friend for your support from ang Towa Channel. LS na to ah. LS na pala yun. Kabsat, RCJ. Hindi pa nakasubscribe oh. Kabsat, RCJ. Like number 85. Pangalawa, mga Kabsat RCJ. Like 39 hours for my Indian channel. Like number 86. Shirt lang pala to, okay ano? Kay Kabsat. Pangatlo, mga RCJ. Kabsat, RCJ. Hindi pa nakasubscribe oh. Kulay puti pa. Like number 87. OTW. Michael 28. Main ba binaba mo, Junax Labi? Nagbababa si kaibigan Junax Labi. Nasaan niya man ni tita? Yun, okay, kaibigan. Junax Labi, okay. Nakita ko na. Next, sa nakapin. Palit, sa nakapin, palit.
Dito po tayo kay Aman. Aman tayo, Aman. Dan full pack sa nakapin from Myra TV Vlog. Harang. Salamat po mga idol from Michael 28 Vlog Official. Magulo naman tiyan ko. Kain po tayo, Skyflex. Aman! I'll give you one banana. Subscribe, bell all, and like number 71. Your video is update tamsak lang, sapat na. Sino to? Mardi Binyas? Thumbs up lang po, sapat na daw. Panoorin ko kan 5 minutes sa Aman-Aman. Ibang binababa nito, Aman-Aman ah. Next time po pag may ganito. Next time po pag may ganito na hindi niyo po link ang ibababa niyo dito sa aking live stream. Hindi ko aalisin ko po yan sa pina. Mga kaibigan, kasi parang pangit tingnan yan, pangit tingnan. Kung ano po yung bahay nyo, yun lang po ang i-drop nyo. Pero dahil nandyan na yan, papanoorin ko yan. Paalala ko lang po. Next time, hindi po pwede sa akin yan na ibang channel ang ibababa nyo sa akin live stream. Like number 72. Watch ko lang yan, di ko subscribe. Aman-aman, pangatlo. Like lang ako dyan, like. Tingnan ko nga itong kay Aman-Aman. Legit naman, 130 subscriber. Hello, Abang Gante, Mindin Channel, Sihat Bang from BMS. Happy baby, MYR, good morning my friend. Bang BMS, Assalamualaikum. Okay, done. And full pang for your kaibigan, Tito Vlog from Audio Majesty TV. Drop the link. Iba Chailer channel, may galap shout out. Thank you ma'am, thank you po. Tapos na po Ate Jasmine ah. Tapos na yung premiere.
Layla, layla sa dilim. Next po sa nakapin. Ipin ko nga muna to si ano. Aman. O, dito tayo Michael 18. Michael 18 po tayo, Michael 18. Newton Production pala. Next, Newton Production. Mayra TV Vlog. SW. Thank you, best friend. Your support. Be amazing from Mengden. No problem, my friend. If I'm free time, I will watch your live or video upload. Tony Maxam is support 100%. Happy baby MYR. What your main channel? Ay, sorry. Sorry, wait. Layla. Yaba moderator, happy baby MYI. Myanmar ba to? Dito ra ako nakatampay, my friend. Oh, inin ko na, wakain ko lang. 40 thumbs ako from iBachelor channel. Dana po sa nakapin from Ma'am Real channel. Balikan niyo po yung mga nag-subscribe sa inyo kung ano pong binabaan yung link, yun po ang puntahan nyo. Salamat host from Audio Mad Jesse TV. Ate Terry, thank you very much po Ate Terry Mix. Michael 28 ito, video mo to. Subscribe ko na. Bell all like number 72. Ilang minutes ba to? 15 minutes. 15 minutes, kaibigan Michael 15 minutes. Guys, pasyalan natin ang MOA. Maganda dito sobra. Pangalawa, kaibigan Michael. Yan o, hindi pa naka-subscribe o. Subscribe, bell all, like number 72, 73. Pangatlo, Michael. Subscribe. Like number 74. Apat. Yan, di pa rin nakasubscribe oh. Like number 75. Panglima, Michael, panglima. Limang giveaway. 757 ka na oh. Like number 76. Michael Dan. Samoa 8 minutes and 13 seconds watching. Arang again host. 40 thumbs love from our bachelor. Dan ako sa nakapin. Salamat host from Audio MyDC.
Salamat, idol. No problem. Next na nakapin, next. Si ano, si... Sino nga ba yun, manay? Igan, nagbaba ka ba ng link, Igan? Ayun, wala na nga pala si... Junox Labi, ano sabihin Junox Labi? Yun, nakita pala yung Junox Labi. Michael, nandito ko Michael ah. Di ako nag-skip ah. Pabibili ka ng burner. Oh, sa burner. Midnight last flash sale. It's the last. Digital lang po, digitan. Kadiyot lang, my friend. Mag-share pa ako sa FB page. Sige, sige lang po Ate Jasmine. Kadiyot lang. I need your love, look at me safe. Gonna give me safe. Gonna make me bad, baby, back again. All the same, all the solemn pace. Really believe it. What a hardball feeling. You keep blue on the rainy night. No lie. Until you how I almost die. Maksam. Hey mom. I just wanna live on this moment forever. Couldn't get any better. Started give it up on the world forever. Until you give up heaven so we could be together. Oh my angel. Tambay lang. From Happy BBMWR. Tagalog pala to si Mama, no?
Work na ako. Baba ka ng link po, ma'am. Happy baby MYR. Baba po ng link. Angel, baby, angel. You're my angel, baby. Baby, you're my angel. A music, Manta Post. Thank you, my friend. My Indian channel. Blue on a rainy night, no lie. I tell you how I almost died. Will you bring me back to life? I just wanna live in this moment forever. Wouldn't get any better. Natapos na ako. Started giving up on the world forever. Till you give up heaven so we could be together. You are my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel. Mana tita? Tita vlog. Ilang minutes to? 18 minutes, like number 67, 68. Pataasan ngayon ng ano. Pataasan ng video. Dancing to the beat with DJ Aerosmith. Ano tita oh? Tita vlog. Like number 69. Yun, done kaibigan oh. O, tapos na kaibigan oh. Michael. Ito, nasa ibang planeta na oh. Ashley TV. Di ko rin inaasahan pa. Mana teta? Ayun pinay. Ako'y tanggal na. Di ko rin naman. Mana teta oh? Like number 70. Pang-apat. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Ikaw nang may kapal. Gamay na kita mahal. Nasarang pa man natin ito. Next, Junox Labi. Tambay lang, work na ako. Ito ay ligtas ang lahat. Tita Vlogs, panoorin na ang 8 minutes at tapos na ang mga bells. From Audio Majesty TV. Ang Tawa Channel, Daniel Sweet Corn, Full Watts. Ang tuwa. Yun, ang tuwa.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nanonood ako. Happy BBMYR dito sa ano mo, the genealogy of Jesus Christ. Please connect to #Ginilin Barber. When I say I'm free for you, it isn't because, dear God, please remove all the pain from everyone's life and keep everyone happy. God bless you all. Amen. Nandito pa ako. Next ko po tong went to grocery and Paco and walking here in Singalong Street. 30 minutes. Ma'am, happy baby. Angel, baby, angel. Okay, ang aking kaibigan, ang maksang ay ligtas. Ako ay pagkakasala ay patuloy na magtrabaho sa mga gawain ng trabaho. Muli, maraming salamat sa suporta ng Maksam para sa akin. Okay. Thank you, my friend, Bang BMRS. Thank you so much, Your Majesty. Basta balikan kita, promise. Salamat, Sismera TV Vlog, OTW. Ha? Kailan? Ha? Bambi Mares, you are from Indonesia, my friend? Oh. Ha? I-chess mo na lang kasi. You're welcome, Data Vlog. Bye. Kaibigan Maksam from Audio Majesty. Thank you, kaibigan. Please drop your link. Before you leave in my live stream, please drop your link, my friend. And I will pin you later. Ikaw ang aking anghel. Shoutout po sa viewers. Yes, from Indonesia, kaibigan Maksam. Oh, the earthquake, my friend, in Indonesia is super. Ano yung malakas? What magnitude? Sorry pag hindi magaling mag-English eh. Till you give up heaven so we could be together. You are my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. Audio Majesty TV. Ito pa yung premiere mo kagabi. Next time, see you. Bye everyone from Audio Majesty TV. Hello Labrador Vlog. 43 na from Hello Labradors.
Mera TV Vlog and Ma'am Rian Channel. Thank you, thank you. Sis Mera, pababa ng link. Nasarang po from Camagong 132. Baba ka rin ng ano mo, Mera. Ma'am Mera TV Vlog. Nasarang ako manay oh. Harang. Yun, thank you po, Ma'am Mayra TV Vlog. Picnic group, outing with my family. AJ Aranya, TV is live. Picnic group outing sa Baguio to ah. Thanks host. No province. Okay, sis Mera, OTW na. Camagong 132, drop the link din. ₱281 subscriber pa lang si Camagong. Camagong 123, 132, may galab siya to po. Tiger, Simply Joyce, Simply JC, may galab shout out. Tonying, masadot na mga isda, Tonying, si Grandma to. Si Ma'am Grandma rin pala to. Pakilala po kayo pag ano pumapasok sa aking live stream. Hindi ko nakikilala agad. Yung mga ninja. Yan, andun na yung mini ng Grandma. Danarang House from Simply Juicy. Hi, Tiger! Ako si Hello Lovers Kuya. Yes, my friend. I know you, my friend. I Bachelor Channel. Happy Baby MYR. Nandito ko sa ano mo, Happy Baby ah. Went to grocery in Paco in working here in Singalong Street, Malati, Metro Manila, Philippines. Singalong. Nga ninja dito ito nying. Minyan, hindi lang siya makapangisda. Tawan data na. O sige, baba mo ng link. Nang Grandma. Nagwapo kang Tunying. Mabashir na naman ta. Nang Grandma, mabashir tayo man eh. Nataraki na lakay. Baba mo po yung link nun. Ay Bachelor Channel, drop kayo ng link. Yun, nagbaba si Camagong. Yun, Camagong 282 ka na.
Pabalik na lang po, salamat. Yun, drop lang po kayo ng link ha. Harang uli mana yo. Hashtag Tita Vlog. Yellow Mix Vlog. Katawaan. Katawaan limu magkan. Bigyan lang ako. Nagluluto. Tabaki, may bisita pa ako. Sige lang na Hano. Hello, Dan Pulpak from Myra TV Vlogs. Nagbabalik yan, Myra TV Vlog, si Halo Labrador. Basta maganda yung comment mo. Baka may banana pa po kayo dyan ha. Banana. Last 6 banana. Road to 3.9. Si Tonying. Wow. Albert Scheller. Ma'am, 3.39k subscriber, road to 3.4 din pala to. Simple Life in Hong Kong. Dito po ako sa video nyo, mama. Dito ako sa ano, ikaw ang iibigin ko. By Dios Garcia, covered by Albert Scheller channel. Like number 11. Galing kumanta to si Mama Albert Scheller eh. More song. May comment yan, ma'am. Ma'am Albert Scheller channel. Dating dikit. Si Grandma to. Yung wala na yatang pang ayuda. Sige, ayudahan kita. Si Kayuda. Yung host ang ayudahan. Pounded 11, thumbs up. Dikit Idol, Harang Myra. Yo, thank you very much. Thank you. 3.9. Kasi pinupush ko to, dapat mag December 1 4K subscriber na to. Pero kaya ko yan, no problem. Kaya nito nying yan. Tambay lang from Happy Baby MYR. Bell all ka na sa akin, mama. Happy Baby. Pag may live stream ka, sure na yan. Lalo pag gabi, tatambayan kita. Hanggang 11. Yung matatapos na itong 13 minutes and 33 seconds. At Singalong Street, Malate, Metro Manila. Ma'am Albert Scheller, hindi ko nakamute lang ako dito sa ano, ikaw ang iibigin ko. Risa Eri ito, Tunying. Idikit ko, Grandma. Tamsak dikit, Idol Harang. From Founder 4. Ayos ng live stream ko ah. Imbis na ako mag-aayuda kung inaayudahan. Risa Ere, like 50. Kanino naman to? Dan Teta Vlog from Jasmine 14 Sir Tres. Yan ang tapos naman na tita oh. Yun, tapos na rin pala ito manay tita oh. Ito ba?
Ito na, sa iba na pala to. Hindi ko nakikita. Daming... Yun na, nasa live stream na rin ng iba oh. Si Grad ba nga ito? Ayun nga pala, sorry po. Founder to, Tamsak Data Idol Harang. Salamat, Idol Mayra. Thank you, my friend. Happy baby mo, MYR. Salamat sa pagbaba ng link. Hindi ko nalagyan ng jacket yan ha. Nahilo ako dun ha. Host Maxam from Halo Labrador. Pakitusok lang kabayan. Host, baba ako bahay premier. Okay, no problem. Yun, premier ni Halo Labrador. Pakitusok. O sige, tapusan ko muna si Jonox Labi tapos ipin kita Halo Labrador para tamsakan ko ng 5. Jonox Labi. O, kahit wala na si Jonox Labi ah. O. Jonox Labi, isang giveaway. Kasi nagpaalam na siya kanina. O, dito tayo sa 2 minutes. Province of Negros Occidental. Jonox Labi. Nakasubscribe. Ay, di pa nakasubscribe pala. Oh. Naka-white pa. Bell all. Tapos, panuorin ko tong Province of Negros Oriental. Like number 5. Watching sa breakfast. Ano daw? Watching ako sa breakfast. Sa mga alaga. Hello Dan from Happy Baby. MYR. Pangatlo. Jonox Labi. Main mo ba to, Jonox Labi? Gig, main man to o hindi, bahala na. Wala ka na kasi. Subscribe ko pa rin yan. Oh, pang-apat, like number 8, 9. Jonox Labi. Jonox Labi, oh. Pang-5. Bell all. Halo Labrador, Premier. Ninja ni Eras. Tamsak dikit Idol Harang Mayra. Ninja ni Air 5. Okay na yan, okay na yata yan, okay na. Ay, inaano niya to, pinapalaki. Junjun Labi ito nakalagay eh. O, tapos na Jonox Labi oh. Chichay Paus, watching pa sa breakfast with my fit grandma. Thanks Magpin host, no problem. Tamsahan ko lang. Halo na brother oh. Di pa nakasubscribe oh, kulay pula pa.
Like number 32. Ayun, like na tapos bell all. Boss it on the mix. Pangalawa, Halo Labrador. Naka-subscribe na oh, bell all na oh. Like number 33. Notify me. You're listening to DJ Boss it on the mix. Pangatlo, Halo Labrador, pangatlo. Di pa naka-subscribe oh. Thank you host. Subscribe ko na oh, bell all. Subscribe, bell all, like number 34. Yan oh, bell all now. Notify me. Pang-apat, Halo Labrador. Di pa rin naka-subscribe oh. DJ Boss it musika. Like number 35. O yan na, bell all na, bell all. Notify me. Panglima, kaibigan, Halo Labrador. Bell all na yan, o bell all na. Like na lang ako, like number 36. Okay? DJ Boss it musika. Like a bird, Jane. It's time. Go time. Sending support from Miss Jules channel. God bless. Dan Harang, thank you so much. Please connect sa video ko para nakabalik me. From Happy Baby. Tingnan ko lang to si ano. Mga iba-chiller, tapos na po sa yung song, pati sa harang. You're listening to DJ Boss it on the mix. Anong main mo kaibigan? 70 subscriber? Gutin? Thank you Gutin. Kamagong 132 OTW na. Please comment. Sino bang di napipin? Nasaan na yan mo, Mera? DJ Boss it musika. Mera, yun. Kay Mera tayo, sunod Kamagong 132. Diretso na to, diretso. Premier din pala yung kay Mera. Mera de Santa. Idol Mera. Bell all now. Like number 4. Ayan o, like now. Pangalawa, Mera. Bell all na rin oh. Ayan oh. You're listening to DJ Boss it. Like number 5. 5 yan, 5. Pangatlo. Hindi pa ito nakadikit sa'yo. Pustahan tayo. Oh, hindi pa nga oh. Ayan oh, kulay puti pa oh. Oh, like number 6. Yan oh, bell all now. Notify me. Pang-apat, Mera. Di pa rin ito nakadikit, promise. Oh. Ayan, ang kulay puti pa, oh. DJ Boss it musika. Line number 7. Notify me. You're listening to DJ Boss it Nine. on the mix. Panlima. Ito, nakadikit na sa'yo, Mera. Oh, nakadikit na nga, oh. Like na lang ako, like na.
Kamagong tayo, kamagong. Salamat po sa 59 thumbs up. Idol, 3.9 ka na. Bayra. Thank you, ma'am. Kaibigan, Mayra de Santa. Dati ako nag-aayda, ngayon ako iniaydahan. Pwede mo mag-alagad, makadikit, my friend. Pwede bang alagad, makadikit, my friend? Idikit ko ang main pag mayroon bakas. Sige, pwede. Kilala naman, kilala na. Pag kilalang Jasmine, okay na yan. Pero, inaano ko lang yung ninja na hindi ko pa kilala. Pero pag kilala ko na, walang problema yan. Kasi pag nakilala ko na, gumawa ka ng kabulastugan sa ibang channel, at least alam ko yung ninja mo. Kung kanino ka. Bell all na ako to yung grandma from Chiche Paus. Arang idol. Salamat my friend from Jasmine. Dan sa nakapin. Kamagong tayo, kamagong. Wow, pansit. Oh, namumula pa oh. Nang grandma, bell all. Okay, like. Okay. Let's go! Oh, ito pa, pangalawa. Nang kamagong pansit. Pansit lang ang masarap. Like number 43. Ilang minuto ba to? 3 minutes lang. Very good. Pangatlo nang. Night. Like number 46. Pang-apat. Subscribe, bell all. Like number 47. Panglima nang, panglima. Subscribe, bell all. Like number 48. Okay? Kaya na tayo, iBot Chailer. Nasaan na ba yun? Oh, dito tayo kay iBot Chailer channel. Okay, let's go. Listening to DJ Bossy on the mix. Sunod tayo kay Happy BB MYR. Sunod, Happy BB MYR ha. Nag-abala ka pa kaibigan, Hello Labrador Vlog. Pero thank you very much. Appreciated much kaibigan sa yung 19.9 US dollar. Kamagong 1 titro dan sa Pansit Canton, full watch. Happy Sunday host, my best friend from Nina Likahina. Kuya Rams Vlog, mega love shoutout, Kuya Rams. Host, wala na bawian. Walang bawian yan, kaibigan. Hello, Labrador. Pag nakadikit na yan. Pag naipalipad mo, hindi na mababawi yan. Pero thank you very much ha. Salamat. Salamat sa 60 thumbs up. Dan Tusik, host from Nina Likahina. DJ Bossy, sita. Thank you my friend. Hello Labrador. Dan Tusok from Nina Likahina. Thank you din host from Hello Labrador. Always welcome my friend. Dan Pulwat sa nakapin. Galing kumanta ate. Oh, magaling kumanta yan sa iBot Chailer channel. Dan Pulpak sa nakapin. Happy Sunday my friend. Keep spirit from Pumpkin Seeds 74. Thank you very much. Happy Sunday my friend.
Nasa iba na oh. Simple Mama Cook. Nasa iba na, skip ko na. Yun, tapos na, mga grandma. Tapos na din po. Patapos na rin oh. Serious ba? Tapos na rin po. Ay, bachelor! You're listening to DJ Bosti on the mix. Napanood ko na to ah. Wala kang iba? May like na oh. Ito yata yung binaba mo ng minsan. Oh, may like na rin oh. Tapusin ko rin yung ano, yung thriller. DJ Bosti, sikat. Oh, naka-like na rin. Ay, Bachelor Channel. Two hours ago. Tapos na rin, oh. Danarang. Nung nakaraan pa to. Tapusin ko lang yung thriller para ano, at least may WH ka na thriller. DJ Bosti, sikat. O, next. Sino ba yung kasunod? Simply Juicy. Kamagong, ayos na, Mayra TV. Napin na ba kita, Mayra? O nga pala, napin ko na. Kamagong, Simply Juicy. Albat Chiller. Okay. Happy Baby pala kasunod yan. Happy Baby. Happy Baby MYR. OTW. Sis Nina Likahina. Hi Kuya Rams. From Halo Labrador. Phantom C. On the mix. Simanga at Boss House. Hindi ko na i-ano doon kay ano. Happy Baby MYR. Baka mamaya, baka rin naman ako mawala. O dinabol sa nakapin from Ate Jasmine. Thanks Teta Danto from Ninaligahina. The Survivor Grandma. Thank you ma'am. Ay nang grandma. Thank you sa palipad mo. DJ Bosti, sikat. Meron na po tayong $3 na nalikom. To DJ Bosti on the mix. O doon na po sa ano, sa thriller. Ibat Chiller Channel. Dito na tayo kay Simply Juicy. Hindi na ako papaharang. 666 subscriber. Magiging 671 yan. O, di pa nakasubscribe oh. Bell o like number 57. Ang bilis naman, short lang pa, short. DJ Bosti, sikat. Thank you po ng grandma. Oh, subscribe ko na kaibigan. Simple Juicy. Yan oh, namumuti pa oh. Like number 58. Pangatlo.
Subscribe ko na din, oh. Basta gawin ko yung 671. Like 59. O, 669 ka na, 669. Pang-apat, di pa rin nakasubscribe, oh. Thanks for supporting me always, my friend, Phantom C. Thank you, my friend. Like number 60. Oh, 670 ka na, ha? Panlima, kaibigan, Simply Juicy. Like number 61. 671 ka na. Next. Sino ba yun? Happy Baby MYR. Posted on the mix. DJ Posted sikat. Next, Kuya Ram. Ninalikahina. Kuya Rams, full watch from Halo Labrador. Balik-balik po tayo, balik-balik. Happy Baby MYR. 1 giveaway. Bell all. Like number 12. Harang muna, harang. Pangalawa, Happy Baby. You're listening to DJ Posted on the mix. Like number 12. Happy Baby, nasa harang. Pangatlo po, Happy Baby. Harang din. Subscribe, bell all. Like number 14. Pang-apat, Happy Baby, oh. Nakaputi pa rin, oh. Like number 15. Kita OTW from Nina Likahina. Panlima, Happy Baby. DJ Posted sikat. Like number 15, Happy Baby, oh. Next lang naman. Kuya Rams, kasunod. Next, Nina Likahina. You're listening to DJ Posted on the mix. Success for you always, host. Tony Maxam from Phantom C. Nina Likahina, done your new upload. Kuya Rams, done po. Halo Labrador Vlog. Thanks for supporting me always. Sis Jasmine OTW, panoorin ko dito sa main ko. Kuya Rams, full watch from Halo Labrador. Dan dikit, Kuya Rams Vlog. Salamat si Steto Vlog, nakasupport na ako sa inyo. Mayroon na ako wifi. Yun. Always support na si Ate Jasmine 14. Thanks po sa Halo Labrador. Yun, done. Happy Baby, oh. Tapos na, oh. Harang lang, harang. Salamat, my friend, from Phantom C, 74. No problem. My friend, Phantom C. You're listening to Harang na rin, oh. Happy Baby. mix. Teka, my friend. Tungnan ko, may idikit po ba sa'yo? Sige, salamat po kung may ididikit po. Salamat. Kuya Rams Dan, from Nina Likahina. Kuya Rams. Di pa nakasubscribe, oh. Kulay red pa, oh.
Like number 80. Yan o, bell all na o. May itim na ako, kulay itim na rin o. Pangalawa, Kuya Ram o. Hindi pa nakasubscribe. Night and day. Like 81. Harang. Ito, di pa rin nakasubscribe o, Kuya Ram. Angie Asineta. Morning, Sir Ton. Good morning to my friend. Like number 83, Kuya Ram. OTW Nina. You're listening to DJ Bossing on the mix. Meron ako doon, nakanda mo. Yes, bro. Bro, Ah, bro, maganda mong tangali. maganda tanghali din, bro. Nag-aaya silang maglaro ngayon. Baka pwede ka. Saan? Sa bahay. Sino? Sino? Si Brother Jerome. Sino pa? Mga kabataan daw. Yan, hinahabol ka rin. Hinahabol tayo. Sige. Hinahabol tayo. Alauna daw, bro. Alauna. Oo, alauna. Okay. Sige. Punta. Hindi daw tayo makakashot, sabi nila. Titingnan. May bola tayo. Meron, pero kung gusto mo magdala ka lang. Baka mamaya, pangit yung bola eh. Okay, bro, salamat. Okay. Tantayin kita, ha? Okay, no problem. Okay, bro. DJ Bossing, sikat. Kuya Rams. May tumawag lang, sorry. Ay. Hindi po ako mag-join sa mga may join button ha. Like number 84, Kuya Ram. Harang, happy baby MYR. Touch by touch. The skin. Panglima, Kuya Ram. Panglima, oh. Kaya gusto mo, panglima lang. 5 lang yung naibigay ko kasi 5 lang tong nahiram natin na cellphone sa kapitbahay. Kaya 5 lang. Legit naman. Like number 85. Kahit 5, pero legit. Tigi-isang account. Pang-anim to mamaya. Pang-anim. Pang-play ko lang sa aking live stream kasi to yo. Pang-play ko sa aking live stream. Naglo-loading pa nga eh. Naubos na. Pikas phone ko sa dikit ko na may friend. Tingnan ko sa isa kong CP phone. Okay. Kagigising lang from Ate Emma Selfing Hand. Ano po sir best number today? Best number natin kaibigan no? Angie Asinita. 91. Best number natin na 91 219 90. Baliktad kasi. Ayun o. 91-219-90-590-67-367-467. Hearing number 129 and 105. Okay na kaibigan Angie Asineta. Paki-picture. Okay. Thumbs up kuya, good morning to all. Magbakas lang. Bigil lang ako from Kamagong. Nagbakas lang. Yung mga dikit, magbakas lang yung mga didikit, balikan ko sa lahat. Thank you so much. New dikit friend, Jasmine 14 Sortres. More success sauce from Halo Labrador. Thank you my friend. Kuya Palablab, new upload. Okay. Ayan o. Ate Emma tayo. Wala naman akong maipipin na yun.
Phantom C. NX, Phantom C. Sorry my friend. Phantom C, hindi naligahin ah. Tapos na ako kay Kuya Ram. Harang ulit. OTW siya nakapin. Sulit ulit, Noy. Silip ulit, Noy. Baba ng bahay, Manay Papi. Marisan, mega love shoutout. You're listening to DJ Postic on the mix. Anong main mo, Ma'am Marie? Ay, si Marie. Iba to, Marie. Yan, Manoy. Okay, no problem. Sunod ko yan. Sunod ko yan kay Emma's Helping Hand. Tapos ninalikahin na pala. Ninalikahin na pala. Magkasunod kayo ni best friend. Ninalikahin na mo. Kapit tayo, kuya. Sige, okay lang. Okay lang. Phantom C. Sunod. Phantom C pala. Kuya Ram, nasa harang. DJ Postic on the mix. Nasa harang rin, Kuya Ram. Nasa harang rin, Kuya Ram. Buong bahay, mano yan. Buong bahay, mano yan. Sige, okay lang yan. Papi, may galap shoutout from Nina Ligahina. Hi, Nina, from Papi Migs. Lalab si Ma Helping Hand, may galap shoutout. From Papi Mix. Many thanks, my friend. Salamat. Always many welcome, my friend. Phantom C. Tapos yung karang, puntahan ko video mo, Papi. 4 minutes ulit ito. From Tita Vlog. Kuya Rams. Tapos na po. Tapos na rin eh. Harang host. Wala po ako nyo manay. Good morning si Silala Bastag Teta. Buong bahay yung binaba ko. Ba't buong bahay? Wala kayong mapanood. Harang pa Kuya Ram oh. Kuya Ram. Tapos na Kuya Ram oh. Wala nga ako bago noy. Sige, maghanap na lang ako. Pipili na lang ako. Harang na harang oh. Ate Emma oh. Like number 9 Ate Emma oh, nasa harang. Lahat naman updated sa mga videos mo at mga search video mo rin. Danny Lagina from Hello Labrador Vlog. Thank you Ate Emma. Sa inyong pa red dyan. Host out na muna ako from Hello Labrador Vlog. Thank you Huli. Hello Labrador sa palipad mo kaibigan ha. Wala nang bawian. Salamat. Harang Dan Emma dating dikit. From Jasmine Shirt Press. To DJ Postic on the mix. Ate Emma oh, pangalawa. Like number 10. DJ Postic sikat. Dito ho si tutulog na pala ako. 11. Sige, tulog na kaibigan. 11 na pala. Thanks host Lalab. Thank you so much sis Jasmine. Dating dikit na tayo. From Emma's Helping Hand. Tapos na Kuya Ram pag yung ads. O, tapos na rin yung ads. No skip ads, no skip video. 100% support ni Tunying Maksam. Ate Emma, pangatlo. Di pa nakasubscribe Ate Emma. Like number 11, subscribe.
Mamaya magjo-join ako sa inyo. Tinan mo. Bell all. Kung gusto nyo. Sayo na naman. Line number 12. Batay mga. Good night. Hello Labrador. Good night po sa'yo. Salamat, salamat. Many thank you very much. Panglima ate mo, panglima. Panglima oh. Like number 13 na. 13, 1, 3. Danarang, good night. Sino nga ba kasunod kanina? Papi Migs. Si ano muna kaibigan Papi Migs ha? You're listening to DJ Postic on the mix. Tapos na Kuya Ram eh. Ninalikahin na, sunod dyan Manny Papi ah. Oh, tapos na natin ni ate mo. Na kay Karen Double na to. Sunod dyan, Manny Papi Mix Vlog ah. DJ Postic, sika. Like number 4. Like number 4, my friend, Nina Likahina. Like number 5, Nina Likahina. Kuya, wag ka nang umabsent sa Friday kasi 20 interest ang gagawin ko. Okay. Nagtrabaho kasi ako nun Ate Emma. Sayang din naman yung ating like number 6. Last na po kay Manny Papi ha, Papi Migs ha. Last na kay Manny Papi, last na ayuda na, mag-e-end na po ako. 2 hours na ako may git. Alas 12 na. Nina Likahina. Like number 7. Nina Likahina, like number 8. Manny Papi tayo next, Manny Papi Mix Vlog. Hey now. Yan, sasayaw ko dyan, ate Emma, yan, sasayaw ko. Yan ako, DW. Jasmine, thanks Danto, for me nalikahin na. Manny Papi! Di pa nakasubscribe oh, Manny Papi oh. Ninong yata ako mag-aayuda kay Manny Papi ah. Sa latest ako manonood ah. Ayaw ko ng short. Yun lang, puro short. Ayaw ko ng short pero puro naman short. Ano to? Ito, 3 minutes. Manny Papi Migs. Harang lang, harang. Manny Papi, hindi pa nakasubscribe oh.
Dito ko Manoy, Koy. You're listening to Nag-aagawan sila ng lumot. on the beat. Okay, Manoy. Ito, nakasubscribe, Manoy, papi. Dito ako sa Koy. Ito, Manoy, di pa nakasubscribe, oh. DJ Bosti, sikat. Dito ako sa Koy. Harang. Panglima, Manoy, papi, panglima. Nakasubscribe na, oh. Doon ako sa Koy. Salamat po sa 6 na may iwan dyan. 71 thumbs up. Thank you very much. Gininawa ko nung nag-live ka si Sila Love Teta. Ilang beses akong nag-comment pero di mo ako pinansin kaya lumabas na lang ako. From Ate Jasmine. Thank you so much si Sila Love Teta. Pabyo mga lalab sa inyo upload short. Pabyo daw, pabyo. Yun, thank you very much po. Salamat sa 72 thumbs up. $3, saka $3 ah. Mag-end na po ako. Thank you sa inyong lahat. Tapusin ko yung my friend. Mag-port ka na. DJ Bosti, sikat. Tapusin ko yan. My friend, mag-4K ka na. 3.9 pa lang yan. 100 pang babanata natin. Di pala ako nakapag-like, Manoy Papi. Hindi ako nakapag-like. Musik. Nahuli yung like. Nasa Koy Peace. Jasmine OTW. Hey, bablessan dito all of us. Yun, mag-end na po ako mga kaibigan. Thank you, and God bless us all. Take care always sa bawat isa sa atin kung saan man tayo pupunta. Salamat ng marami. Muli po, thank you very much. Bye-bye po. You're listening